Guys, welcome again to Bandoy's Vlog 101, and for today's video, let's explore San Jose, Camarines Sur. Okay, mamaya update ko po kayo. Bye-bye! Isang maulang umaga sa bawat isa. Samahan niyo akong i-explore ang Banwaan ng San Jose dito sa Camarines Sur. Ang vlog na to ay isang pasilip lamang. Papakita ko ang ibang establishments sa Banwaan ng San Jose. Kasalukuyang nagta-travel po ako niyan, galing po ako sa centro proper of Lagunoy, Camarines Sur. Kasi ang inyong lingkod ay taga Lagunoy and proud to be Lagunoyan. Yan po, makikita natin yung mga rice field po dyan sa Banwaan ng Lagunoy. Dyan po yan sa may part na Kamagong. And patuloy na umuusad ang aming sasakyan dyan. Napakabilis. And shout out po sa mga JC Liner driver and conductors po natin dyan. Kahit mabilis ay talagang napaka-iingat din po nila. Ng mga time na yon ay talagang maulan. Pero ganun pa man, salamat sa pag-iingat ng Diyos sa buhay namin. Ito na po yung San Jose proper. Centro proper of San Jose. Napaka-tahimik. Yan, napaka-relaxing ng lugar. Kahit maulan na talagang in-explore ko po ang Banwaan ng San Jose. Yan yung covered court po nila. And katabi ay ang Municipal Hall. And then sa harapan po ay may stage po dyan. Ayan. Makikita po natin na talagang lumalago na din po yung Banwaan ng San Jose. Yan po yung Municipal Hall nila. And kitang-kita naman na talagang dahil sa pagtutulungan at pagsusumikap ng mga tao natin sa Banwaan ng San Jose, ay makikita natin ang paglago at pagkakaroon ng magandang lugar po dyan sa Banwaan ng San Jose, Camarines Sur.
mga hindi po nakapag-subscribe po dyan, just click the subscribe button and also hit the notification bell for you to be notified on my latest videos. Thank you guys and God bless everyone!